Ang bayan ng Bolinao ay isang unang klaseng bayan sa lalawigan ng Pangasinan, Pilipinas. Ayon sa senso ng 2020, ito ay may populasyon na 83,979 sa may 20,771 na kabahayan. Ito ang lokasyon ng Bayan Bolinao, Pangasinan sa Pilipinas, at ito ang mapa ng Pangasinan na nagpapakita sa eksaktong lokasyon ng Bolinao. Ang bayan ng Bolinao ay nahahati sa 30 mga barangay. Dumako naman tayo sa kasaysayan ng simbahan dito sa Bolinao ayon sa kwento ng karamihan. Ito ang simbahan sa Bolinao, Pangasinan na gawa sa block coral stones, hindi maikakailang isa ito sa pinakalumang simbahan sa Pilipinas, ang St. James the Great Parish Church sa Bolinao. Itinayo noong 1609 at sinasabing nasa 400 ang tanda nito. Sa harap makikita ang sinasabing dito ginawa ang Franciscan Missionary Blessed Puerto Rico ang First Catholic Mass sa Pilipinas. Ito ay matapos anurin ang kanilang barko dahil sa masamang panahon. Ngayon isa ito sa simbahan na dinarayo lalo na tuwing Simana Santa. Itinuturing itong mapaghimahala dahil sa mga bagyo, sunog, lindol at gyera na nalampasan nito. Agaw pansin din ang painting sa kisami ng simbahan na Animoy Sistine Chapel ng Roma. At nasa gilid naman ng simbahan ang mga nagbebenta ng native rice bamboo cake na kung tawagin ay binunga isang kakanin na niluto sa loob ng kawayan. Makikita sa video na kung paano nila niluluto at kung gaano kahirap bago maluto ang pagkain na ito dahil bago mo maisalang na lutuin ay kailangan mo muna kumuha ng kawayan. Pagkatapos ay hati-hatiin ang kawayan. Ang pagkain na binunga ay isa sa sikat na pagkain dito sa bayan ng Bolinao. Pumunta naman tayo sa Cape Bolinao Lighthouse na pinakabinibisitang parola dito sa Bolinao na isa sa pangalawang pinakamataas na parola sa Pilipinas. Ang Cape Bolinao Lighthouse ay isang makasaysayang parola sa Bolinao, Pangasinan, Pilipinas. Itinayo ito noong 1905 ng trio ng mga inhinyero ng Amerikano, British at Pilipino. Matatagpuan sa isang elevation na 107 metro, 351 feet, sa ibabaw ng antas ng dagat. Ito ang pangalawang pinakamataas na parola sa Pilipinas sa tabi ng Cape Bojador Lighthouse. Ang mismong lighthouse tower ay may taas na 30.78 metro, 101 feet. Ang orihinal na kagamitan sa ikatlong order ng Cape Bolinao Lighthouse ay ginawa sa England gamit ang lantern na galing sa France. Ang apparatus ng parola ay pinalitan ng malapit na replika ng mga mekanikong Pilipino. Hanggang sa 1980s, ang parola apparatus ay tumakbo sa kerosene hanggang 1980s, nang ito ay konektado sa power grid na pinatatakbo ng Pangasinan Electric Cooperative. Ang Philippine Coast Guard ay naging nag-iisang may-ari ng Cape Bolinao Lighthouse sa ilalim ng Adopt a Lighthouse program. Pumunta naman tayo sa dagat na isa sa pinaka-pinapasyalan ng karamihan dahil sa angking ganda nito. Ito ang Patar White Sand Beach na kanilang tinawag. Nasa tuwing summer isa ito sa dinadayo ng karamihan at malamang nakailang balik ka na dito at kung hindi ka pa nakapunta dito, abay mag-ipon ka na at yayain mo mga kaibigan at pamilya mo dahil sa pasyal mo dito sa Bolinao ay napakasulit sa dami mong pwedeng pasyalan dito. Bukod sa Patar White Sand Beach ay marami pang pwede mong puntahan dahil napakarami pang beach na pwede mong puntahan na talaga din naman maganda. Bukod sa beach dito naman tayo sa falls. Ang Bolinao Falls 1, 2, at 3 ay kumpol ng magagandang talon na matatagpuan sa barangay Samang Norte, Bolinao, Pangasinan. Humigit kumulang 30 minutong biyahe ang Bolinao Falls 1 mula sa town proper. Habang ang 2 pang talon ay ilang minuto lamang ang layo mula sa mga unang talon. Ang Bolinao Falls 1, 2, at 3 ay mga nangungunang tourist spot sa Bolinao, Pangasinan. Ang 3 talon na ito ay konektado sa isa't isa at ito ay konektado din sa Belang Asay River. Ang sistema ng falls ay bahagi ng isang sapa kung saan ang tubig mula sa ilog ng Belang Asay ay dumadaloy mula, pagkatapos ay pababa sa West Philippine Sea. Ang Bolinao Falls isa ang pinakamalapit na talon sa 3. Mayroon itong maliit ngunit malalim na catch basin ngunit sapat pa rin para sa mga bisita na lumangoy, kayak, at bamboo rafting. Gayun din, ang Bolinao Falls isang ay may pinakamataas na talampas sa 3 talon, humigit kumulang 2 palapag ang taas na perpekto para sa cliff diving. Maaari kang sumisid ng may life vest o wala at lumubog sa malinis at turkesa na tubig.
Siguraduhin mo lang na magaling kang lumangoy dahil malalim din ang catch basin nito. Upang maabot ang tuktok ng mga talon, kakailanganin mong maglakad ng 5 hanggang 10 minuto, mabilis at madali ito, at talagang sulit. 3 minutong biyahe lang ang Bolinao Falls 2 mula sa Bolinao Falls 1. Nahahati ito sa 2 lokasyon. Ang pangunahing Bolinao Falls 2 at ang Spring Falls. Bolinao Falls 2, pangunahing ang Bolinao Falls 2 ay hindi ganoon kataas at nagtatampok lamang ng katamtamang taas na bangin ngunit sapat pa rin para sumisid. Ang water basin nito ay mas malawak, kaya ang mga turista ay may maraming espasyo upang lumangoy sa paligid. Bolinao Falls 2, Spring Falls, ay isang serye ng mababaw na turquoise rock pool na may tubig na umaagos pababa mula sa makinis na limestone formations. Ito ay perpekto para sa mga bata, dahil may mga lugar na may mababaw na tubig. Dahil walang matataas na talon dito para sa pagsisid, ang pamunuan, ay gumagawa ng isang diving board na gawa sa kawayan, kaya ang mga turista ay mag-e-enjoy din dito. Isang tulay na gawa sa kawayan din ang ginawa, kaya madaling mapuntahan ng mga turista ang iba pang lugar ng magandang tourist spot na ito. Bolinao Falls 2 Main at Spring Falls ay walking distance lang sa isa't isa. Sundan lang ang trail para marating ang iba pang talon. Ang Bolinao Falls 3 ay parang kombinasyon ng Bolinao Falls 1 at 2. Ang talon na ito ay may metatiyog na bangin na perpekto para sa pagsisid at isang malalim at malawak na water catch basin kung saan maaari kang mag-bamboo rafting. Kung mayroon kang mga anak sa iyong grupo, ang Bolinao Falls 3 ay mabuti para sa iyo dahil ito ay higit sa mababaw na rock pool na may tubig kung saan ang iyong mga anak ay masisiyahan sa paglalaro at paglangoy at may mga lugar na lilim ng mga puno. Pumunta naman tayo sa isa na namang dinadayo syempre dito din sa bayan ng Bolinao, ito ang Enchanted Cave. Ang Enchanted Cave ay isang natural na cave formation na mayroong kakaibang underground pool na puno ng turquoise na tubig. Ito ay matatagpuan sa loob ng isang pribadong pag-aari na resort sa baybayin ng Bolinao. Ang Enchanted Cave ay sinasabing isang malaking coral reef na lumitaw sa ilalim ng tubig bilang resulta ng ebolusyon. Ito ay pinaniniwalaan na milyon-milyong taon na ang nakalilipas. Ang bayan ng Bolinao ay dating bahagi ng dagat dahil sa pagkakatuklas ng mga coral limestone na bato at fossil clams sa paligid ng lugar. Ang natural na kuweba ngayon ay nagtataglay ng pool ng malamig na tubig sa loob ng sinapupunan nito na naa-access sa pamamagitan ng 14 tuldok tugitling meter na pababang hagdanan. Ang lalim ng Enchanted Cave ay tinatayang nasa humigit kumulang 3 talampakan hanggang 6 na talampakan, at maaari itong magkasya ng hanggang 16 na tao. Ito ay mahusay na naiilawan at mahusay na maaliwalas. Gayunpaman, mayroong ilang mga lugar sa loob ng kuweba kung saan ang mga turista ay pinagbabawalan na pumasok para sa mga hakbang sa kaligtasan. Pinakamahusay na oras upang bisitahin ang dry season, na magsisimula sa Desyembre at magtatapos sa Mayo, ay ang pinakamagandang oras upang bisitahin ang Enchanted Cave. Ang Enchanted Cave ay isa sa mga dapat puntahan na atraksyon sa Bolinao, Pangasinan. Ito ay isa sa mga nangungunang atraksyong panturista sa bayan. Ang pangalan mismo ay naglalarawan ng mystical beauty nito. Ang buong lugar ay talagang enchanted dahil ito ay tulad ng isang malaking coral reef na lumitaw mula sa ilalim ng tubig. Naniniwala ang mga lokal na tao at tour guide na milyon-milyong taon na ang nakalilipas ay nasa ilalim ng dagat ang Bolinao dahil sa pagkatuklas ng mga coral rock, mga apog, at fossilized giant clams sa paligid ng lugar. At may mga lumang rock formation sa lahat ng dako na parang mga coral rock na matatagpuan sa ilalim ng dagat. Ang pangunahing atraksyon ng turista dito ay ang kuweba mismo, ngunit ang buong lugar ay binuo upang makakuha ng mas maraming turista. Ang mga swimming pool para sa mga bata na may gawa ng tao na mga talon ay nagdaragdag ng karagdagang kagandahan sa lugar. Ang hardin ay puno ng mga halamang ornamental at koleksyon ng magagandang bonsai. At huwag kalimutang magdala ng mga barya. Isang wishing well ay matatagpuan sa hardin sa tabi ng pasukan ng kuweba. Baka gusto mong mag-wish, who knows na ang Enchanted Cave wishing well ay maaaring makatulong sa iyo na ibigay ang wish na yon. May mga tour guide na nakatalaga sa ilang mga lokasyon ng Enchanted Cave Resort. Tinutulungan nila ang mga turista sa direksyon ng mga atraksyon sa loob ng compound ng Enchanted Cave Resort. May tour guide na tutulong sa iyo sa pasukan ng cave. Tatanungin ka niya kung lalangoy ka sa spring pool ng kuweba o para manood lang.
Kung for viewing ka lang, bibigyan ka niya ng hard hat. At kung gusto mong lumangoy sa spring pool ng kuweba, bibigyan ka niya ng hard hat at life vest. Bago ka payagang makapasok sa kuweba, ang tour guide sa main entrance ay tatawag sa isang tour guide na nakatalaga sa loob ng kuweba at aabisuhan siya na may papasok sa kuweba. At nang maaprubahan ito ng tour guide sa loob ng kuweba, oras na para pumasok ka. Kinakailangan nilang gawin ito dahil inoobserbahan nila ang bilang ng mga turistang pinapayagang manatili sa loob ng kuweba. Ang tubig ng kuweba ay malinis at napakalinaw. Ito ay nagmumula sa natural na bukal sa loob ng kuweba. Ang underground spring pool ng kuweba ay tinatayang nasa 3 feet hanggang 6 feet. Ito ay mainam para sa paglangoy ngunit may ilang mga lugar sa loob ng mga kuweba kung saan ang mga awtoridad sa pamamahala ng kuweba ay maghihigpit sa iyo na pumasok para sa kaligtasan. Mahigpit na ipinagbabawal ang pagdadala ng sabon, shampoo, o anumang kemikal na maaaring makapinsala sa tubig sa loob ng kuweba. Mayroon ding giant cross view deck na matatagpuan sa likod na bahagi ng Enchanted Cave. May ilang minutong lakad ang isang turista bago marating ang lugar ng Giant Cross. Magiging sulit ang ilang minutong paglalakad at kaunting pagsisikap sa pag-akyat sa higanting cruise kapag nakita mo ang kamangha-manghang tanawin sa tuktok. Makikita mo ang magandang kagubatan at iba't ibang uri ng puno sa likod at ang kahangahangang ganda ng baybayin ng Patar sa harapan. Muli, maraming salamat sa iyong panunood. Kung meron ka pang nalalamang kaalaman tungkol dito sa bayan ng Bolinao, Pangasinan, pwede mo bang e-share sa comment section? Huwag mo rin kalimutan mag-react at e-share ang video na para marami pang makapanood at makilala ang mahal nating bayan. At kung bago ka lamang sa aking YouTube channel ay inaanyayahan kita na mag-subscribe na sa YouTube channel ko at mag-follow sa Facebook page ko para lagi kang updated sa mga bago kong upload.